So guys, dumating na yung aking package na hinihintay. Aorus. Yung mga freebies niya. Isang bag. Ayan, Gigabyte ng bag. Ayan, Gigabyte na bag. Kasama na itong Aorus center na RGB na mouse. So ito na yung ating package. I-unbox na po natin itong Aorus na to. Samahan niyo po ako mag-vlog, mag-unbox. Thank you. Bye-bye. So susubukan na natin siyang i-unbox gamit ang wallet ninja. Ayan, subok na to. Dami ko ng beses na gamit to. Unbox na natin ang na-unbox to. Ayan. Pasensya na po kayo, may mga ibon na yung mga lovebirds po dito. Kung gusto nyo pong bumisita, okay lang po, sitahin na lang po kami. Pasensya na po sa lamesa ko. Yan, yung patsapan ng nanay ko yan. Mahirap lang po ako, baka gusto nyo po mag-donate ng ng lamesa, okay lang po, tumatanggap po ako ng donation. Ito na po ang Aorus 15 po. Solid yung box na to. Bigat. Aorus 15. Yan. Okay. Buksan na po natin ang Aorus 15. Sealed yan. Kaya po yan. Ating silipin. Yun. Kumakaway yun. So yun siya. Nakakatakot naman pala yung box. Yung table ko. Kasi napakaliit. Ito yung manual niya. Ayan, kung gusto mo magdagdag ng M.2, meron siya. May thermal para sa M.2. Ayan. Sabi natin yun. Charger dito. Ito yung charger niya. Yan. Power cable. Charger. Yung charger. Yung charger guys. Yan. Power adapter. Yan. Medyo lang naman. Parang maliit lang naman. Tabi natin to. Tapos tabi mo nga to. Ako muna sa assistant. Si assistant ko, si Jonas nga pala. Hindi na natin. So mga gustong mag-donate ng lamesa dyan, pwede po mag-donate ng lamesa guys. Yun, wala nang laman guys. Yun lang yun. Yung unboxing diaries natin. Shoutout kay Unboxing Diaries. Nanonood ako nun. Pwela yung doon si Kuya malusog na singkit na parang nakapikit habang nag-unbox. Yan yung foam. Ito na siya ang Aorus 15. Uy, likod pa lang yan. Ano naman, yung exhaust niyan talagang malamig talaga to. Ganda yung exhaust niya, ginawa niya sa exhaust, no? Metallic gray ang kanyang kulay. Yan, may gaming laptop na ako. Thank you Aorus. So binili ko to sa PC Central. Thank you PC Central. Kasi yan, one bit lang to. Yun, hindi siya po makababa, diba? So ang on nya is dito. Boom. Pindot ko na pala. Ang on niya dito. Ayun pala na on dito. So ayan ang unboxing natin ng Aorus 15P. Ayan. Made in Taiwan. Naglagay na rin ako doon. User doon. Yung tatsa ako. Aorus 15.
bagong-bago. Tignan po natin kanyang specs using DX diag. Yan. Kung gusto nyo pong maghanap ng specs, manually, DX diag, pwede po yan. Nakikita nyo po dyan yung specs ng laptop. Ang specs po ng ating laptop ay naka Windows 10 Home Edition siya, 64-bit. Tapos i7 or i7 10750H, 16GB RAM. Tapos ang ating display natin ay RTX 2060, 6GB. Tingnan natin yung premium looks naman nito. Wait, by the way, yung sa storage naman, dito natin makikita sa this PC. Yan, ang storage nya is ito lang. Almost 500GB na SSD yan guys. Tapos rin po siya, maganda po yung kanyang RGB. Per keys po yung kanyang pagka-RGB. I-activate po natin yung ito po yung control center ng RGB. Makita po natin. Meron dito settings. Ito fusion. Yan, pwede po kayong pumili kung ano yung gusto nyong style ng kulay. Pwedeng static red, orange, yellow, green, blue, violet, or white. Tapos meron din siyang animation na iba-iba. Like itong wave. Yung wave, yung gumagalaw yung from left to right. Ito po yung control niya. Pili lang po kayo dyan kung anong gusto niya. Ito yung kanina, yung kada pindot, yung ilaw. Fade on key press. Fade on key press. Tapos ito naman yung parang worm na. No, mga babala. Marquee ang animation. Next is yan, yung repo. Isang pindot. Parang fit, diba? Next, ito natin mga iba't ibang flash on key. Ang flashlight lang, diba? Na ilaw. Next is yun. Yun parang naman yung kulay din. Yung mga timpla-timpla. Next, ito tayo. Ito na next, rainbow marker. RGB rainbow marker. RGB. Random. Next, rain black. Circle. From 99 kasi dati ang price.
sulit naman. i7 ka na, naka-RTX ka. Diba? Stomp your heels into my toes. Steal the Basic info. keys right out my car, and I'll find a way to forgive you. I fight Tapos na a natin yung likod. thousand Tapos na guys, natin yung likod. live to die, 1,000 lives. I find another way to make me smarter, just so I could Welcome din dito understand. po. I'll find what you're looking for, Natin yung likod niya. just so I could understand. I'll find what you're looking for, Likod. just so I could understand. I'll find what you're looking for, Mga ports. just so I could understand. What it takes to be your best. Ito, system. SD card. What it takes to Yan, be tapos your yung best. Type-C at tulad ko na USB 3.0. Sobrang lilit naman. Okay siya, manipis yung bezel, magaan. Ganda lang, pwede na premium mga looks. Yung sabi ng side, audio jack, LAN, LAN, yung LAN, audio jack, USB type, USB 3.0, HDMI. So guys, that's all for today. Yan lang, subukan ko to. Bye bye. See you soon. Kung mga magdodonate lang na mesa, pwede naman.